Guys, ayan, in this video, i-unbox natin itong José or José Eprah na Dreamwave na recorder. Perfect girls, anytime, anywhere. Yan. Tapos yung nakasulat dito is perfect bi-directional curves, anytime, anywhere to reach our controlled automatic timer and built power bank. So, i-unbox natin siya guys. Ito. Yun. Wait. Gumulong. Ganito siya. Open natin. Ganyan. Ito siya. Yun yung design niya. Kaso parang delikado yung curl niya. I mean yung dito tulis. Yan. Tapos may card. Automatic curler siya. Ganyan. Available siya sa Azora Cosmetic Trading, Dubai Al-Mola Plaza Shop number 1. So, ayan. Ito, instruction booklet. May ibang variety ng kulay. Ayan. So, parang purple, gray, then white, gold. Gray silver yata to or rose gold ganun. So, yan, may instruction siya kung paano gamitin. Yan. LCD display, start, curling chamber, power on and off, adjustment. Yan. Direction, heating battery, USB output, micro USB input. So, multi-purpose pala siya. Yan. Yan. So, ito yung, dito nyo makikita lahat. So, basahin nyo lang kung hindi kayo marunong. Tapos, ito may pa-card sila dito. Azura Cosmetic. Ayan. Supplies, per salon, equipments, and all professional product for beauty century. Ayan. Ito guys. Order na kayo. Meron silang Instagram at Azura Cosmetics. Email nyo sa azarscosmetics@gmail.com. Ayan. Al-Nadawan, Al-Mula Plaza. Ayan. Yan yung kanilang kung gusto nyo mag-order, guys. Ayan. So, open natin siya. Ito, meron siyang, wait. Ito yung USB niya. Yung USB cord. Suklay. Yan. Comb niya. Tapos, meron siyang dalawang ipit. Ayan yung dalawang ipit niya. Yun. Tapos, open natin itong mismong José Eprah. So, ang cute na lagayan niya, pink. So, may iba-ibang kulay siguro to. Ayan. Ano bang kulay nito? So, may protection siyang dyan. Tawag nito plastic. Tapos yan, ang ganda ng kulay niya. Nude, something peach, ganyan. So, ito yung start. Ito yung on-off. Tapos, ito yung plus, tsaka minus. Kung gano'n nyo siya gusto ka kulot. Tapos, dito nyo makita yung temperature niya. Tapos ito, iipit nyo lang yung hair nyo dito sa loob. Kaso parang maliliit lang yatang buhok ang papasok dito. Ang cute ng combination ng kulay niya. Tapos ayan, may salpakan siya ng USB. Tapos in and out. Ayan, auto curler, hair curler. Ayan, cell capacity 5,200 mAh. Ayan, so i-try natin to sa i-curl ang ating hair guys. Ayan. José Eprah. Ang ganda ng quality. Ang ganda ng kulay. Ayan. So, para pala siyang nude peach. Ganun. Ganda ng kulay niya. Combination of gold. Ayan. So, i-try natin siya sa ating hair ngayon. Pero parang mas maganda tong white. Ano siya tignan. Neat siya tignan yung white na to. White gold. So,
Yan guys, try natin sa ating hair para malaman natin kung gaano siya kaganda at effective. Ang cute nito, oh, lagayan niya. So yan, try na nga natin siya guys. Para makita nyo. Meron siyang ganyan.